Anong channel mo? James Doria. Oh, James Doria. What do you do for a living? Nagtatanong ako ng mga question sa mga random na tao. Yan. Kasi yun, di nila alam kumikita ako. Menos. Papa, what do you do for a living? Ay, yung kuntsinta natin. Gumagawa po ako ng siyang Black Kuchinta. Yan. May maliit po kami negosyo. Tapos Yan. syempre, Vlogging. Ayan. follow niyo po Darren Kagiwa Vlog. Yan. Sige. Konsi, what do you do for a living? Wala lang. Kain tulog. Kain tulog lang. Wala akong ginagawa. Invite mo sila sa channel mo. Nakakainis nga eh. Manood kayo, Banong TV, Everyday Happy. Everyday happy. Ito what do you do for a living? Kalabong. Manatako na lang mong agaw-agaw ng kapusira mo. Mantatakaw na labong. Sa manlalaki sa gabi. Malalaki yung rabi. Malalako na. May mga nata restricted. Pagkarang pulang. Pinas. Invite mo sila. Ay, nimbitan ko kayo lahat na manood sa aking Facebook page. Yeah. Papadis TV 2.0. Ayan, 2.0 na yun. Nag-upgrade lang. Racer, kung pangalaman man. Hindi, Nathan lang. Nathan lang, nani. Nathan lang. Nani ah. Nani. Sige. Take it. Kabali next. What do you do for a living? I'm doing vlogs, DJ, businessman. Yan. Ako kain tulog. Kain Papa, invite mo sila ang vlog mo. Yeah, you can follow me at my page. Lahat ng Pangasinense dyan, pwede. Search Kabalayan Next for more entertainment videos. Yan. Ciao. Thank you, Anos Laba, walang san siya. What do you do for a living? Cameraman ko na yan. Yan. Kabalayan Next. Yes. Shoutout ka. Shoutout nga po pala sa mga taga-Pangasinan. Lalo na sa Tagumpay. Ayun isa minamahal natin ngayong Pasko eh. Papa Jordan. What do you do for a living? Pamamiga lang sabay trabaho paggabi. Di ba? Nakita mo yun? Ano yung specialty luto? Pinapaitan na lang kasi yung pinakamasarap. Yun no. Pero kamusta naman yung ating pigar kambing? So sana mailuto nyo din yung kabiyahe na magluto din po kayo ng pigar na kambing dahil alam ko yung lasa niya, magugustuhan nyo yun. Sabi sa inyo eh, masansamit na eh. Tara mga kabiyahe, magluto tayo ng papaitan. Yun! Invite mo sila sa channel nila, Papa Jordan. Paki-follow po yung aking page, Biyahe ni Jordan, Yun. sa page ni Boss. Yes, Papa Bolt, Motovlog. Yun, then tulong-tulong mo po tayo dito sa Yes. Pangasinan. Kahit ano man mangyari po tayo, lumaki mo ulo, maging humble lang tayo palagi at palagi magdasal. Ayan. God bless Papa Jordan. Thank you. What do you do for a living? Living ang babae. Ay, yun lang. What do you do for a living? Sige na, what do you do for a living? Living, nandito lang, nakahiga lang. Umiiyak. Dahil sa bagyo. Ayoko nang balikan yun. Also 7 years. Ay, nasawing nakaraan. Invite mo sila channel mo. So what's up mga kasasaboy? Ako nga po pala si Sasaboy na aka kamukha ni Sasa Girl na nag-MJS. Tapos ang aking picture ay Sasaboy. Hindi Sasa Girl ah. Hindi Sasa Girl ha, kasi ako po yung kalukalit niya lang na nag-MJS kapuso mo Jessica Suho. Kaya ang sinasasabihin ko lang sa inyo, tuloy-tuloy lang sa pangarap, walang susuko. Hindi ka nga sabi ni Kabalayan Next. Ano sa ba?